Bigay ka o Diyos na buhay namin sinasalamat ka. Ang Panginoon na sa itaas ng God, si stop getting smash na Panginoon. Bless my ass or God. May healing power for my ass or God. Ang pagiging bago mo God, sumakalaw ng tuwing kung nabiwas and pray. Ang pagiging siya receive. Inilawa na ako Panginoon. Si God rin mo yan. Ang makalakas ng mga Panginoon. Sa mga kapatid. Ginagawa mo yan. Sa Panginoon Jesus. Sige, tingka. Sagad na yan. Upo doon na. Sige, pare. One. Two. Five. Six. Seven. Eight. Ten. 11. Oo. Eh. Ito na. No? Trapit siya. So, update rin po tayo. Ito kay Marcelo. Ngayon po ay February 25, 2025. Po ay Tuesday. And this is the daily 30. Pwede tayo namin ni pare. Mas masarap yung kinumili. Sige, may nabuya pa rin. Palitan tayo bayo. Ayan. Upper din po tayo, upper lip program. Tapos the rest, same, pero mas nakapokus po tayo sa kanyang left stroke part, sa kanyang left upper limb. Ayan. So nakaprogram po itong ating gagawin sa kanya. So mga subscribers, watch nyo po till the end. Ayan.
normal. Oh, 78 pulse yun, normal. 60 na 100 yun, hindi, 95 to 100, normal lang. Normal. Ngayon wala.
Ayos pa kaya? Diretso na ito. Ba? Yan mo. Ay, yan. Kaya pa rin yun. Nakakasutosi. At yung padakan. Hindi pa magsibula. Magpista ka na. Magpista ka na. Pangkain pa rin. Sabi alay ata magpangga na. Pwede pa yun. Kabidjing ko. Sabi ko yung batasan ka niya. Tayo sa batasan. Sabi ko. So, mapasin natin na yung kanyang left upper limb. Medyo na-improve na. Malambot na. Dati, ganun eh. Kaya malambot na siya. Yan yung kunin yung butol mo. Baya ko niya kanya. Siya pa kanya. Baya ko niya. Sa ako di atas may ha? Oh. Oh. Eh? Dati, kami atas pa rin eh. Hindi ka? O sige pare. Ang blood tama. Kasi, simple lang.
Eh,